Morning everyone, welcome back to my channel. Today I just get up the church and pupunta ako ng I'm going to the store, looking for, maybe I'm gonna pick up a few things para iluluto mamayang hapunan. Parang kasi meron akong, I have a sayote and spinach, so am I gonna buy chicken? I'm gonna cook tinola. See you there! Nandito na ako sa bahay, guys. Nag-ano ako magre-ready para magluluto. Okay, guys. Ito, nire-ready ko na yung ipanghalo ko sa tinulang manok. Yan ang sayote, garlic, ginger. Lalagyan ko ng ng spring onions. Okay, tapos ito nagsasaing ako sa kaldero. Yan. Parang mas masarap kasi magsaing sa kaldero. Ano na yan siya, guys, yung long grain na kanin na bigas. Yan, takpan natin. Tapos ilagay sa low. Tayo na lang maluto. Okay, ngayon ikakat ko na yung chicken para sa tinola natin. Okay, guys, yan ang manok natin. Iiwain ko na lang. Tapos ito yung yung leeg niya at saka yung gizzard. Yan. So, giwa tayo ng manok. Ang kalahati. Baka aadobohin ko. Kasi gusto na ko yung adobo eh. So, alam ko iba-iba tayo mag-cut ng chicken. Ako inuuna ko yung paa. Ako muna, guys, ang paa, ganun ako mag-cut. Tapos alisin ko yung mga skin. Kasi masyadong mamantika, guys, kaya inalis ko. Kaya ayaw kong yan, so tingnan mo yung skin. Ako lang dito mag-isa, yung apo ko at saka yung anak ko na may pinuntahan sila. Okay, yan, pinuto ko. Then yung wings. Tapos yung okay, yung part pa ng leeg. Okay. Okay, yan na, naputol ko na lahat. Itong kalahati tinola ko. Tapos ng iba i-adobohin ko. Okay, guys, ang gagawin ko, hindi ko lalagyan ng mantika kay mataba na yung chicken. So, ang gagawin ko na lang, papaanin ko pa mantikain. Yan. Kasi kung nilagyan ko pa ng mantika, tapos mamantika pa yung manok, kaya pamantikain ko na lang. Tapos pag nagmantika na, tsaka ko ilagay ang bawang at saka yung ginger.
Ayan guys, takpan natin. Okay, yan siya guys. Ayan. So, pag maya pag nagmantika na, lagay ko na yung bawang. At saka yung isasabaw yung pinahugasan ng ng bigas. Yung pangalawang hugas ito, hindi yung una. Okay. Takpan natin ulit. Okay, yan lang. Yan, see, nagmamantika na siya. Okay, lagyan ko na yung garlic. Yan. Halo-halo na lang natin. Para masute yung yan. Ilagay na natin pinagagasan ng bigas. Ayan. Okay, we're adding salt. Yan, tama na muna. Dagdagan na lang natin mamaya pag kulang. And then black pepper. Okay guys, ayan natin kumulo, tapos ayan natin yung sayote. Ngayon guys, kumulo na. Mag-add ako ng ng half tablespoon ng chicken powder, chicken nor. Ayan. Okay, I think isang ipakulan pa natin ng konti. Maybe about like 3 more minutes, tapos i-add ko yung sayote. Okay, malambot na yung sayote. Ayan, tikman natin bago natin ilagay ang spinach. Tama na yung timpla. Guys, sa akin tama na yung tama ang timpla. Ayoko yung maalat. Gusto ko yung tama-tama lang. Okay. Now, i-ano na natin. I-add yung green onions. Pwede lagyan ko guys ng green onions kasi sayang yung green onions ko, baka masira lang, kaya ilagay ko na dito. Ayan. Then we go ahead add the spinach. Ayan.
Okay, may kaya lang doon. Okay, tatakpan ko na lang siya. Tapos, papatayin natin yung apoy. Yan, maluluto lang siya sa ano sa init. Kasi ayaw ko yung ano yung malata ng ano ba ang spinach. Okay, yan na. Na ano na siya, naluto na lang siya sa ano, sa init. Yan. Okay guys, luto na yung tinolang manok. Yan. Hindi na tayo kumain ng hapunan. Okay, guys, tapos na ako kumain. Dito na ako sa ano, sa itaas. Mag-ano na, ready na mag-relax, magpahinga. Okay, thank you for watching and see you in my next video. And I would like to thank for all my subscribers. At saka yung ano, yung walang sawa kapanood ng videos ko.